Manila Broadcasting Company. Sa balita. Lasay-say sa Action Radio Philippines Standard Time. Ang oras Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kagkaroon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Bayong gabi siyudad sa Bacolod, Western Visayas, kag Bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon na Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Martes sa Marso 30 tuig 2021. Makitan kita live sa among official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabatian pag sa www.actionradyobacolod.com.ph. Sabing inyo mga tag-balita. Aksyon and Defense. Kag Action Dale Salazar para sa mga headlines. Una kita sa mga balita lokal. Schedule sa biyahe sang fast craft may pagbago subong nga Semana Santa. Governor Lacson nagpagwasang EO nga nag-implementar sang uniform travel protocols. Sa balita national, immediate dismissal sa mga kurap nga pulis sa ginmando sang presidente. Health identification number requirements sa COVID-19 vaccination. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos ginlamang sini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan?
Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban Lasay sa 15 Action Radio Philippine Standard Time kagkaroon sa detalye na sang mga balita lokal. May aras ang pagbago sa schedule sa biyaya sang Fastcraft gikan Bacolod padulong Iloilo Vice versa subong Holy Week. Suno kay Wisam Operator Frank Carbon, regular ang biyaya sang Wisam Fastcraft umpisa kahapon nga adlaw tubtubwas nga adlaw Miyerkules. Samtang sa Huwebes Santos naman duha pa ang biyaya padulong Iloilo. Magahalin ang Wisam Fastcraft +2 ang udto kag +2:30 sang hapon. Samtang isa na lang ka biyaya gikan Iloilo padulong Bacolod kag ginagintala sa +2 sang udto. Wala naman sang biyaya
magbiyahe sa Biyernes Santo kag sa Sabado. Wala sang first trip gikan Bacolod pa Iloilo kag magabalik las 2:30 sang hapon. Ang Iloilo padulong naman Bacolod ang may biyahe las 2 sang udto kag las 4:45 sang hapon. Pag-abot naman sang Easter Sunday, balik na sa regular ang schedule. Padayon ang paghakot sa basura sa IPM CDC sa syudad sa Bacolod. Ini ang pagklaro ni Horace Yap, ang consultant sa kompanya, kasunod nga may patigayon nga bidding para sa masunod nga contractors ang syudad sa paghakot sa basura. Sa interview sa Action Radyo, ginpahayag ni Yap nga normal ang ilan nga operasyon tubtob Abril 30, 2021. Basing man sa ginkasugtan sa extended contract umpisa Enero 1, 2021. Ginpahayag ni Yap nga magpakigbahin sa gihapon ng IPM CDC sa bidding nga patigayonon sa Abril 5 sa Bids and Awards Committee Kunbak Office sa Bacolod Government Center para sa masunod nga kontrata umpisa Mayo tubtob Desyembre 2021. Samtang ginpahayag ni Yap nga wala sang Holy Week break ang paghakot sa basura sa syudad. Sa iban nga balita lokal, ginpasiguro ni City Councilor Reden City Noverong Chair sa Quarantine Center Action Team nga may nagakaigo pang isolation facility sa Bacolod City kasunod sa pagsakas ang COVID-19 cases. Sunod sa konsehal, may 2-3 pa ka mga public school nga ginausa sa corona para sa mga COVID-19 positive. May araman sa evacuation center sa may visa legally nga gin-convert bilang isolation facility. Bayaraman nga ginausar ng isa ka hotel sa may Bacolod City, isa ka pribado nga eskwelahan nga wala ginausar sa barangay Alihisa, kag ang 64 ka hulot nga isolation facility nga gin-turn over damlag lang sang DPWH sa may barangay Alihisa. Suno kay Novero sa teon nga mas kinahanglan ng dugang nga mga isolation facilities. Bayaraman sa mga public school nga ginusar sadto bilang quarantine facility sa mga locally stranded individual. Ginpatag ni Novero sa lang nga mausar bakod wala man sang limited face-to-face classes kag wala naman gina-quarantine ang mga LSI sa ilang pag-abot sa Bacolod. Nag-issue sa bagong executive order si Negros Occidental Governor Bong Lacson nga nag-implementar sa Uniform Travel Protocol sa idalom sa COVID-19 Interagency Task Force for Emerging Infectious Diseases. Resolution number 101 series of 2021 nga may revisions. Sa apat ka pahina nga iog sa gobernador na petsahan Marso 30, 2021, dulaon ang requirement nga negative RT-PCR test result antes ang magbiyahe sa tanan nga mga travelers umpisa Abril 1, 2021. Sa baylo, ini ang ipaidalom sa RT-PCR testing pag-abot sa Negros Occidental. Wala gina-require nga magpaidalom sa mandatory testing o kun quarantine protocols ang government authorized persons outside residence o kun APOR. Apang ini ang ginahinganyo nga magpa-RT-PCR test kay quarantine bangod pila sa mga ini ang nagpositibo man sa COVID-19 base sa record sa Provincial Incident Management Team. Well, first and foremost, to state that the province is still under MGCQ. And at the same time, we will also state that we will be swabbing upon entry in airports and seaports. This EO will be... Ang kabahin sa pagpahayag ni Negros Occidental Governor Bong Lacson. Deklarar nga special non-working holiday ang Marso 31, 2021 sa may siyudad sang Himamaylan, Negros Occidental. Ini ang ginanunsyo sa Malacanang Palika Executive Secretary Salvador Mejaldea. Base sa Proclamation number 1125 na petsahan Marso 26, 2021, ang Marso 31 amo ang pagsaulog sang Charter Anniversary kag Himayan Festival sa may Himamaylan. Ang sinuman nga magpartisipar sa selebrasyon ang ginmanuan nga magsunod sa community quarantine, social distancing, kag iba't pang public health measures. Ini nga deklarasyon ang ginaprobahan man ni Presidente Rodrigo Duterte. Ang unang Charter Anniversary celebration sa may Himamaylan ang ginpatigayon sang Marso 30 tuig 2002. Ginakabig ng delikado ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II ang sitwasyon sa probinsya sa COVID-19. Sa interview sa Action Hotline, ginpahayag ni Diaz nga 22% ang recorded nga positivity rate sa probinsya sa kada adlaw nga nagakahulugan nga 22 gid ka mga kaso sa COVID-19 ang na-record kada adlaw. Suno kay Diaz, mag-andam ang tanan kag likawan ang social gatherings apang kun hindi malikawan, mas doblihon ang paghalong.
Dalong. Naibaluan ang Negros Occidental na karekorda sa kabilugan nga 7,310 ka kumpirmado nga kaso, 6,782 ka mga pasyente ang nakarecover, 2,023 ay napatay kag 305 ang aktibo nga kaso. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 21 Action Radio Philippines Standard Time at GTX 500 capsule. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Lasay sa 29 Action Radio Philippines Standard Time nagkaroon sa detalye na sang balita national. Ginmando ni Presidente Rodrigo Duterte ang immediate dismissal batok sa mga korap nga pulis. Ginhimo sang Presidente ang mando kadungan sa paglawag sa mga lansing kapulisan nga ginapapanaugan sang 600 kadlaw nga suspension siya public address kagabi. Suno sa Presidente daw pareho lamang hampang sa kamot sang suspension sa mga korap nga pulis kag mahimo ilaman suliton ang illegal nga buluhaton pagkatapos nga masuspenda. Ginpahayag man sang Presidente nga madamo pa nga aplikante ang mas nagakabagay nga magsulod sa PNP nga handa tungdan ang ginsumpaan nga magserbe kag proteksyonan ang interes sang publiko. Sa Philippine Health Insurance Corporation kon PhilHealth ang mga Pinoy nga dapat kahibalo kag mayara sang PhilHealth Identification Number kon PIN bangod requirement ini sa pagpabakuna sang COVID-19 vaccine ini matapos magpagwa ang Department of Health sang Department Memorandum 2021-0099 o kon Interim Omnibus Guidelines for the Implementation of the National Vaccine Deployment Plan for COVID-19 nga nagamando nga ang tanan nga magbaton sang bakuna kinahanglan nakarehas
makarehistro gamit ang unique identifiers kag isa na diri ang PIN sang bakunahan. Sino kay PhilHealth President kag CEO Dante Gueran tuyo sang PIN agud manikawan ang pagkaatrasar kag problema sa panahon sang vaccination. Ginpanugyan ni Gueran sa mga wala pa sang PIN o kung wala pa nakarehistro, magpaigangod sa malapit nga PhilHealth office o kung magtawag sa ahensya agud makahatag sa ila sang PIN o kung magka-facilitate sang ila registration. Sa balita, nasa aksyon! Kasay sa 31 Action Radio Philippines Standard Time, D3 Bio mga ka-aksyon, ang D3 Bio may Balita Evening Edition. Karing adlaw Martes sa Marso 30, 2021. Saluwat kaming inyo mga tag-balita. Aksyon and Defensor. Tag-aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,